And this is Ayesha. And welcome to Rhyes Bake. So, for today's video, gagawa po kami ng, or magbibake po kami ng mocha cake! Oh, yeah! So, namin sa inyo kung paano ko gawin ang mocha cake dahil nagki-crave kami. Sarap ang panahon, maulan. So, kakain kami ng mocha cake. So, what are we waiting for? Let's get started! Oh, yeah! Bye! Bye-bye!
picture na naman siya. No. Eat na. Gusto ko ako din. Yummy? Yay! Ako man, Mami. Ayan.